Hello guys, ari naman ta sa vlog ni Atilad nyo. Ambot ako naman kay istorya diri. Kag sa akon Facebook pag gina-upload iya video. Subong malaga daw sila sa plaza kay may banda-banda ang Latecomers Band. Yahoo! Hindi gili sa plaza guys, ari gili sa grandstand no at tuwangan sang simbahan. Ari nang banda ga-prepare. May mga tao na pod gaabang-abang sa ilang local band no. So ang banda gali subong is Latecomers Band no. So the members are you, di English ba? Hindi lang tayo mag-English kaya baka mapahuyaan tayo dito. So ara sila while gahulat nga mag-start mayo kay hindi ka mo late nagkato no kay Latecomers magya ka mo. So karon ko lang pakita ila mga tugtog ng mga sample nila ipakita tayo ng mga video mamaritis ang ita tre. So bunga gini ang pigkawayan no sa ilang first Padayaw Festival no kay gisuportahan gid nila ang lokal. Nagkuha sila sang local band kag ipa-perform. Libre ni sa tanan no tanaw ka perti kadamo tao. Field day pa nila ang Woodstock style nila ba. So grabe no. Salamat gid sa aton nga mayor, sa vice mayor, mga opisyalis naton dira sa munisipyo sa paghatag sing lingaw-lingaw sa aton mga katawhan dire. Ibagid ang selebrasyon nila subong kay perti kabungga. Amo na iya dapat suportahan ang mga lokal no, ang lokal nga products naton, mga local artists naton no. Halina sa mga drawing, badang banda, saot-saot kung ano man dira mga local talents naton dapat i-expose gina naton sila no. Ipadayaw gina naton sila. Proud kayo ta sina, di ba? Yahoo! Tanawa sobra ka padayaw nila o kapasiga-siga ko mga flashlight o babay na sila ya. Ay may special guest gali sila nga singer o ang Latecomers ara si Jonalie. Palakpak ta langan. Ari abangin niyo ni karmo sa dyan gasaot-saot ni. Kung may ara sang yellow girl, may ara brown girl ang pigkawayan mo ngo. Ibagid ang talent sang pigkawayan. Gipulot lang ni dira sa audience mong pero tanawa. Grabe kayo ang ano tawag sila confidence. Sige ti bumbahe pakbungbung. So hindi lang ang mga gatanaon lipay pati ang bandan lipay yo nalingaw kay ate girl. Ay tapos gali guys, may ara ni sang fireworks karon, fireworks display. Siyempre padayaw tayo mong taga-pigkawayan ba ita? Padayaw na lumpatay nyo banate nyo dira. Tapos hindi lang amo ang event subong gabi no, may ara pod sa gym sang dance sport competition. So dugay kayo na nadula ang competition no. Mayo kay gibalik nila kay perti gyapon kasadya na siya kag namig na siya tanawon mga pitik mga saot-saot pa. So karon pag-abot ni mayor magsabay-sabay countdown tapos makita niya ng mga lupok karon no. So bawal magpalupok sa salo dapat sa gawas. Kag perti pod ka safe maglagaw subong kay ara ang mga army, ara mga pulis, kag ara mga bureau of fire sa palibot no. Bilang na si mayor. So after sini-play ko na ang clip lang sa mga tugtog sang banda tapos kita lang ta sa last part. Bye! Magkagaling-galing kini-kanina lang magkaganda-ganda kini-kanina lang. Come on! Magkasaya-saya kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo sinta. Lagi ko pa husang sakit mo ka. Come on! Cause I got that sunshine in my pocket, with that good soul in my feet, with that hot blood in my body. When it drops, ooh, I can take my eyes above it, moving so phenomenally. You wanna rock the way you rock it, you don't stop, come on. Sabay sigaw ha. Bumababa pala ang tala. Everybody sing!
humingi. Hindi masayang na ikaw lang ang iniibig. Sa likod! At kung di ikaw lang ang siyang inibig, ikaw lang ang iibigin. At sa iyo'y paglalambing, di na magabing walang pipigil sa akin. Kung hindi ngayon, aasa ba maibabalik ang kahapon? Kahit pinagdadaanan itong mga girls sa harapan. Sa likod! Tayong dalawa sa huli. Ano ka? Dapat sabay-sabay para tapusin natin ito. Nagkakaisa, tumusok ang ulan, higit sa lahat kapayapaan, tiwala sa Diyos at pagsisikap. Bayan kong pikawayan, pinagmamalaki, pinagalingan. Bayan kong pikawayan, taas niyo po, ito ang bayan ko. Sa ngalan ng kapayapaan, sisikapin ang pagbubuan. Walang imposible pag sama-sama. Isigaw mo, ikaw ay anong ako. Bayan kong pikawayan, pinagmamalaki, pinagalingan. Bayan kong pikawayan, taas mo po, ito ang bayan ko. Sinubok na ng panahon, ngunit ito'y bumabawi. Bayan kong pikawayan, pinagmamalaking pinanggalingan. Come on! Bayan kong pikawayan, taas loob, ito ang bayan ko. Bayan kong pikawayan, pinagmamalaking pinanggalingan. Hey! Bayan kong pikawayan, taas
Ito ang bayan ko. Bayan ko. Bayan ko. Thank you so much. Okay, palakpakan natin. So amo tong mga events guys no sang opening salvo nila pagkagabi di ba vertical nga wow perti ka namin dito perti ka padayaw yapig kawayan ari na inyo nga vlogger oh nagpa picture lang ang last song gali nila no gi-compose lang to ni Dats Telindo no grabe ka amazing shout out kay Kayla kay Jessa nga nagpa picture sa ilang vlogger amo lang ning vlogger nga lain ang istorya ba. Wala ko na tanan napakilala ang mga membro sang banda. Si Dats ang vocalist, si Jik ang lead guitarist, si Kokoy gitarista, si Van bassist, kag si Bonbon drummer. Siyempre ang guest singer na si Jonali. So shout out no latecomers. Bye.